Ay, magandang hapon po. Sa mga katotoo, magandang hapon, magandang hapon. Ang ating pag-usapan sa ngayon ay yung tungkol pa rin kay Sara Duterte na napaka-popular masyado yung sinabi niya na ipapahok e, kay ko kayo ni tatay niyo. Pag hindi kayo ito, Miguel, at itapok ko sa Fist Philippines. Eh. Matindi, <laughs> no? At maliban dyan, sinabi rin ni Sarah or Sisa, Sarah Duterte o Sisa, na na naginip siya na gusto niyang tigpasin ang ulo ni BBM. <laughs> ay nako, marami po nang sasabi na nabuang na talaga siya. Marami diyan ang si isa na diyan sabi na si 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 you know, si Jesus Scudero, si Coco Pimentel mismo na uh, dating kakampi niya ay eh, nagsasabi rin ang mga kongresman, ang kakampi ni Rumbol di siya rin. So, pero ang tanong dyan, sino ang baliw? O nagbaliw-baliwan naman ba? Sino ang mas baliw? At kung tanong, sino ang nagsasabi na totoo? Yung baliw ba o hindi baliw? Alam mo, pag baliw po ay hindi marunong magsinungaling. Pero ang hindi baliw ay marunong na marunong magsinungaling. Yan lamang po ang masasabi ko. So ngayon, pag-usapan natin ito. Yung galit ni Sarah ay nagsimula yan sa tinatawag na ano yan? Dugtong-dugtong yan. Ang una naging dahilan ng galit niya ay sa tingin ko lang ha, which is naman valid naman ang observation, ay yung inuosisa at inuurirat yung paggasta kung paano ginasta yung kanyang confidential fund. Lalo malabas po, parang acknowledgement receipt lang. Walang resibo, kundi acknowledgement receipt lang. At yan naman mga acknowledgement receipt, sapagkat iyon ay tinukoy na confidential fund, ay tinanggap naman ng Commission on Audit. Yan ang katotohanan, tinanggap ng Commission on Audit. Sapagkat, confidential fund ka eh. So, ibig sabihin, ko, ako naman tanongin nyo kung confidential pan. Kahit anong gawin ng tao na opisyal para maipalusot ang confidential pan, pwede nyo gawin. Kasi ang totoo nga, sikreto nga kung paano mo ginasta. Hindi po pwede sabihin kung kanino mo binigay. Yan ang pinakaproblema dyan. So in other words, nalaman ng bayan sa pamamagitan ng hearing sa commission or sa House of Representatives na acknowledgement receipt lang ang mga binasihan kung paano ginasta yung na uh, confidential fund ay sa pagkat no pinatawag nila tapos pinresenta ng commission on audit na ganun nga ang problema nila dito lumalabas na mahal maabot sa 250,000 a day yung yung, yung dineklara na upa pero kung ako tanungin mo pwede naman kasi kahit ano declaration para may tago lang kaya yan po ang sakit talaga ng confidential fund. Dapat itigil na yung confidential fund na yan kahit Ang isang inaasar dito ni Sara Duterte, bakit ako lang mas malaki ng dihamak ang confidential fund ni BBM? 4.625 billion pesos ang confidential fund ni BBM. So bakit ako lang inuorin ninyo? So ganun po ang isa sa katwiran niya. Kumbaga nagtitipon na ito sa napakaraming insidente no isang insidente ay humingi siya ng 500 million na confidential fund pa rin ulit para sa 2024 na budget hindi pinagbigyan at humingi din siya ng confidential fund para sa Department of Education at hindi rin pinagbigyan kaya nga siguro sa isa sa dahilan kung bakit nagresign siya mula sa Department of Education ay wala na siya makuhang confidential fund doon pwede pwede mangyari So ngayon, Uh, pangalawang dahilan ng pagkagalit niya. Pangatlong pagkadahilan ng pagkagalit niya, yung inuurirat din yung 2022 na pondo na 125 million na binigay sa kanya ni Bumbong Marcos noong December 21, 2022. At naubos niya sa 11 days lamang. Sa hanggang December 31, 2022. At kailangan naman niyang ubusin sa totoo lang. Kasi pag hindi pa naubos at lumampas ng December 31, 2022, ang sobra ay babalik po yan sa national sa pangkabuuan na bangko ng pamahalaan natin at hindi na pwedeng gamitin. Yan po. So ngayon, yan ang kinadagdag niya, kinabubutsin niya, uh, kinagalit niya. At sapagkat hindi na ipaliwanag, nagtalungan at hindi rin ipaliwanag, paano lumabas na yung 125 million ay naubos sa 11 days na kung kwentahin mo sa bawat araw, ang gastos niya ay 11,333,000. million Paano ka ba? Ang hirap ko naman ipaliwanag. Sa totoo lang, kahit ako mantimatisyan ako, engineer ako, hindi ko kaya ipaliwanag yun. Sunod, nitong para sa 2024 na budget, 2025 na budget, humingi naman siya ng 2 plus billion pesos na budget para sa Office of the President. Aba, hindi naman pinagbigyan. Kasi nung tinatawag siya, hindi Sumipot siya nung una pero nakipagbangayan lamang siya doon sa mga kasapi ng House of Representatives. At dahil doon sa pangyayari na banga maya, bangayan, hindi na siya sumipot. At dahil hindi siya sumipot, dahil ang nakikita niya, sasaktan lamang siya doon ng kung ano ng -ano mga salita. Kaya hindi siya sumipot. At dahil hindi naman siya, siya pagsipot niya, tinapyasan ng 1.3 billion ang kanyang budget. So, dagdag galit na naman. Although, ang binigay sa kanya, P70,000. So, iyan na po ang, marami pang ibang dahilan. Ngayon, ang feeling niya, ang grupo ni ni Marcos at saka ni Romualde sa nagsama para ipaimbestiga sa Quad Committee ang tatay niya, siya, si Bato de la Rosa, si Bongo, at iba pa na kasama ng tatay niya sa War on Drugs. So, ang feeling naman niya nito, tinitira na naman siya, ginigipit sila. So yan, kaya umabot siya sa punto. Nang tawag niya parang soliloquy. Sabi ni Miriam Santiago, soliloquy. Kung nagsasalita ka sa sarili mo, yan po ay para ka buang, di ba? So tawag niya yung soliloquy. So nagsalita siya, nagpapresko, nagsalita siya. Ang, actually, tingnan mo parang soliloquy lang yan, parang siya lang kinakausap niya. Na sinasabi niya doon na pag hindi pa kayo tumigil, ay ipapahukay ko bang kayo ni tatay mo? Sabi niya, sinabihan niya si Amy. Si Amy naman noon, obviously, hindi nag-react kasi akala parang joke-joke-joke lang. At itatapon doon niya sa West Philippine Sea. Well, yan po ang uh, nakita na statement ng mga kalaban niya na bilang isang uh, sisa o di kaya isang salita ng buang. At sabi nga ni Pimentel, magpakita na daw siya kumonsulta na siya sa tinatawag na, na ano na psychologist para mapakonsulta kung ano sakit. Ganon din ito si si Jesus Cordero at saka ganon din ang iba, lahat-lahat. So, yun pala, buang na pala ito, ay sa inyo, eh bakit kayo magagalit mga Marcos? Ang una na nag-react niya si Sandro Marcos. O mamaya, tatalakayin natin sa sunod ng sinabi ni Sandro Marcos. Tapos, kinitinatalakay ko ito sapagkat Napansin ko, nung tiningnan ko yung no limit ang heri, parang naulit ang kasaysayan sa no limit ang heri na sinulat na isang masterpiece o maest obra maestro ni Jose Rizal. Sinabi doon na si Padre Damaso ay gumawa rin ng katulad ni Sara Duterte. Ang ibig sabihin, ang nangyari kasi kay Padre Damaso, ganito. Si Padre Damaso ay pari. Tapos, ang ligit sa kalaman ng iba, ni-rape niya yung asawa si ano, si Doña Pia Alba, na asawa ni Don Santiago de los Santos. Nirape ni Padre Damaso. At nagbunga yung pagrape. At ang anak ay si Maria Clara. Hindi alam ni Maria Clara na yung totoo niyang tatay ay si Padre Damaso. Ditong huli na lang. In the meantime, may isang mayaman na nagnangalan si Don Rafael Ibarra. Si Don Rafael Ibarra sa kwento nito ay isa siyang marangal na tao na maawain. Anak niya si Crisostomo Ibarra. Well, galit na galit si ito kasi si Rafael Ibarra. Wala siyang kime, nagsasalita, wala siyang pakialam. Basta ko anong sa si niya sinasabi niya. Lagi niya sinasabi, nag, hindi niya gusto si Padre Dabaso bilang isang kura paroko sa bayan ng San Diego. So, minsan sa buhay ni Don Rafael Ibarra, nakita niya sa paglalakad niya na ang isang bata ay binubugbog ng isang tax collector o nangungulikta ng buwis sa panahon na iyon. At dahil sa awa niya, tinulungan niya yung bata. At dahil sa tulong niya sa bata, aksidente niyang napatay itong tax collector. Ede, napatay niya yung tax collector sa madarit sabi, na sintinjan at nakulong si Don Rafael Crisostomo. So habang siya ay nakakulong, ay nagkasakit din siya at namatay sa kulungan. Ito naman, nung nabug ng nang nakabug na nakapatay si Don Rafael Crisostomo, ang Don Rafael Ibarra, ay lagi niyang binabadatan hiniya sa publiko sa kanyang simbahan ni Padre Damaso itong si Don Rafael Ibarra. Kasi galit na galit din siya kasi inaaway ni Rafael Ibarra ito si Padre Damaso. So, nung nagkaroon, nung nagkamatay ito siya, ano Ang isa pa na ng kinagalit ni Padre Damaso ay nanligaw at si Crisostomo Ibarra na anak ni Rafael Ibarra. Nanligaw siya kay Maria Clara. Lingit sa kalaman ng iba, si Maria Clara ay anak sa pag-rape ni Padre Damaso kay Doña Pia Alba na asawa ni Don Santiago de los Santos. So sa madalit sabi, nadagdagan ang galit ni Padre Damaso kay Rafael Ibarra. At ang galit niya ngayon ay nadugtungan ng sa katotohanan na, na ayaw na ayaw niyang maging boyfriend ni Maria Clara, si Crisostomo Ibarra. So ngayon, dahil dyan, may gusto naman si Padre Damaso na magiging asawa ni Maria Clara. At na bandang huli, nalaman na rin ni Maria Clara na yung kanyang totoong tatay ay si Padre Damaso. At sinasabihan siya ni Padre Damaso, wag na wag kang makipag-boyfriend dyan kay Crisostomo Tomo Ibarra. Ang asawahin mo ay si Alfonso Linares. O, so, ito na kayo. Ito na yung conflict sa magtatay. Ang sagot naman ni Maria Clara, ayaw ko, ayaw ko, ayaw ko. Mas gugustuhin ko pa na nandun lang ako sa konbento. At mamamatay na lang na virgin. Okay. Ganun ang nangyari. So, dahil doon, ay dismayado talaga si Padre Damaso. Hanggat sa huli, nailipat siya sa nakurap paruko ng ibang bayan. At sa samang sa sama ng loob, sobrang sama ng loob, at hypertension din. Kasi ay mga pari noong araw, ay busog na busog. Malalaki ang tiyan. Kalbo, kagaya ko. Kaya, ito si Padre Damaso, sa sobrang depres niya, hindi sa sinunod ng kanyang anak na si Maria Clara, ay namatay. Ganun pong kwento. So ngayon, kung si Sara Duterte, anong nangyari pala? Pero bago namatay si Padre Damaso, ito yung matindi na kahalintulad ni Sara Duterte. Si Sara, pwede natin sabihin na siya yung sisisa na sinulat ni Jose Rizal sa No Limit Ang sa panahon na yon, ang representasyon ni Sisa pag binasa mo talaga ng malalim, analisahin mo. Si Sisa ay representasyon ng tinatawag ng pag-aalipusta, pang-aapi at pang-aabuso ng rehimeng Espanyol noon sa mga Pilipino at Pilipinas. So tanging si Sisa lamang ang nakakapagsalita at hindi kinagagalitan ng mga tao dahil alam naman nila na buang. So madalit sabi, kailangan mag, eh, ang isang tao magpabuang-buang para mabuhay na kahit magsalita ka na masama, kahit kanino, ay hindi ka papatahin kasi ay, eh, huwag mapansinin, buang naman yan eh. So dahil buang siya, lahat na sinabi niya ay totoo kasi eh, kumpara mo nga naman. Sa gitna ng dalawang tao, isa ay buang at isang hindi buang. Sino ang marunong magsinungaling sa dalawa? Yung buang ba o yung hindi buang? Siyempre, ang buang hindi nagsisinungaling yan. Hindi nga wala ka sa isip eh. Tapos, yung may isip, yun ang marunong magsinungaling. Yun yung mga hindi buang. So sa ngayon, sa galit naman ito ni Padre Damaso, bago siya tinanggal doon sa San, bayan ng San Diego, itapon sa ibang lugar, ay pinahukay niya yung bangkay ni Rafael Ibarra. Sa galit niya, pinahukay niya. Parang kagaya si Cesar Duterte, ipahukay niya yung bangkay ng tatay ni Bibiin. Ganon katindi. Nang pinahukay niya, tinapon niya, alam mo saan? Sa Chinese cemetery. Kasara naman, ipinapon eh, sa Chinese West Philippine Sea. Anong magkahaling tulad do, parallel na paralel. Kay Padre Damaso, ang galit niya kay Rafael ay sukdulan. Lampas pa sa langit. Si Sara naman, ang galit niya kay BBM, wala na, tinatrya doon ng pamilya nila. So, lampas langit din. Kaya kung tutusin mo, kulang pa ang bangkay ng isang tao na ipahukay sa pambayad sa galit ng tao na ipapahukay. Ganon po yun. So at least, alam na natin ngayon na nangyayari pala, umuulit pala, matindi pala si Rizal, Jose Rizal. Kaya nga siya, sumulat siya. Anong tao, anong, anong, di, the Philippines, sa century hence. So ang Pilipinas, pagkatapos ng isang daang taon o di ka isang siglo, nakikita niya. Ibig sabihin, nagpo-project siya kung ano makikita. So, ibig sabihin, sinulat ni Jose Rizal noong araw yan, nakikita niya na mauulit ma isa larawan sa totoong buhay. Kaya nga, nung sisa niya noong araw, sa kwento niya, nulibit ito rin si Sara Duterte sa ngayong araw at yung Padre Damaso niya noong araw, ah, ay ito na rin ngayon ang Padre. Ang Padre Damaso ngayon na si, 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 Eno rin, si Sara Duterte rin kasi nagpapahukay, itatapon ng bangkay. So ganoon po yun ang ah, nakikita natin. No? At hindi nga ano, ibig sabihin pinagkikwento lang natin ito para hindi masyado mabigat. Ay nako, iksukutin ko muna ang misis ko. Hello? O, oh, nagla-live ako. Gusto mo salita? Hello? Nagla-live ako ngayon. O. Oh. Ayaw mo salita ng misis ko. So, anyway. Uh, mag ka na ako, mag ako kay Marlon Aparisi, uh, Robert Kurab, tapos si, si, ano, si kristita Pilar. Pilarada. Tapos si Cassandra Daisy. Figurative words lang ang ginamit ni Sarah at hindi literal. <laughs> Alam mo, ganito lang. May, may, babalik tayo dyan, Cassandra Daisy. pa Celestino Garfield. Hindi lang tungkol sa confidential funds, kundi sa mga pundo ng DepEd. O kasama na nga yan. Instead na ipahayag, na nilist niya ang usapin. Okay, si Romel Bengson, naimbag na malim, maimbag na malim sa mga kamsat ko. Uh, tapos, si Ani. High attorney Toto Kausing. Si An. Uh. si An. Oh, hello. Kumusta po? Uh, An, asan ka ba ngayon? Palawan? Cassandra si Daisy, bakit delayed na naman? Nag-release ng pundo para sa kanya. Ayun. Uh, another issue yan. Polo Carpio, ano po ang update ng Plininius Comunic? Katatanggap ko lang ngayong araw pala galing sa Comunic na pinapasagot na ako. Okay, ha. tapos na rin ako. Papasagot na rin ko. Is, isasampa ko na. Japi Arante Piñalosa, watching from Kiyot, Cebu City. Josepa Celestino Garfield. Tapos si Manolo Aparici, para sa akin, ang confidential fund, wala na silang pakialam kahit anong gagawin niya. Bakit binubusik si siya lang, samantala sa lang. Uh, mas grabe nga naman. Totoo nga naman, mas grabe pang confidential fund ng paggastos ni Bungbong, Bungbong, ano, Bungbong uh, Marcos. At saka yung confidential fund na binibigay sa PNP, hindi nakakarating sa mga station, mga station, ano, di siempre sinks. No? So si si City Panorip, ah nag-ano ko, nag oh, nagla Oh, nagla-live ako ngayon, no? Mag O oh, nagla-live ako ngayon. Batiin mo 'yung mga subscribers. <laughs> oh, magbati ba mga subscribers na nakikinig. <laughs> okay, okay, okay. Ako sa ano. ako sa Ah, sige. Si oh, <laughs> ah, kumusta po Ay, ano doon dumating na ngayong araw. Natanggap ko na yung utos ng kumilik na sagutin ko. Sasagutin so, ko eh. Nakahanda naman yung sagot ko. Patapos okay, okay. na rin ako. Uh, Oo, oh, oh, huwag kayong maglala at mananalo uh, ako manalo, doon. Ah, oh, sige, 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 sige. Thank you, thank you. Okay, marami salamat. Uh, maray na hapon ulit. Uh, uh, okay. Okay. Okay, okay, okay. Bye-bye, bye-bye. Ayun, mga, mga taga-bicol ko na supporter eh. Marami sila eh. Ricardo Aban, kaya nga po confidential fund but subject to audit. <laughs> Ricardo Aban, lahat pa ng kahit congressman, may confi, pati sa lower. Alam mo, lahat ng mga mayor natin, may mga confidential fund. Bakit sila hindi binubusisi? Yan ang mga tanong niya. So, anyway, Felix Alar Senyor, Orlan Sabay, nawala na ang katinoan ng... Actually, tama si Cassandra Daisy. Ano lamang yan? Ah... Uh, kumbaga, sa totoo lang, paparaan-paraan lang yan. Kung ako tanangin mo, hindi yan buwang si Sarah. Sinadya na yon. <laughs> Alam mo, gusto mangyari ni Sarah? Palabasin niya kung gaano kasama. It is a political statement. Hinahambing niya kung gaano kasama ang BBM administration sa bangkay ng tatay. Sa totoo lang ha, i ko, isa-isahin ko yung mga lahat ng mga kasalanang ginawa ng tatay ni Bungbong Marcos. Sa tingin mo ba, sapat na pambayad yung paghukay at pagtapon sa West Philippine Sea para ma maisa ulit niya ang lahat ng pinatay niya sa Pilipinas? Sa totoo lang, mas marami pa siyang pinatay kaysa kay Duterte. Sa gira-gira na Muslim Christian Muslims, ang dami na doon. Mas matindi. Kaya sa totoo lang mga kapatid ko Muslim, dapat hindi niyo nakakalimutan yung mga namatay sa mga sa mga lolo nyo. Ang lolo nyo nagbuwis ng buhay para lamang maangkin ngayon ang kalayaan ngayon ng Bangsa Moro Bangsa Moro. So, salamat naman ako sa Bangsa Moro at sila ang kauna-unahan na naglabas ng batas laban sa political dynasty. Ay, so si Cristina Pilarada, kung si pa Garfield matapos lang ang kaguluhan ng Pilipinos, Pilipinas kung ang mga tao ay boboto sa mga oposisyon, tama po kayo. Tama po. Tamang-tama talaga 'yan. So Orlan sabay si Cassandra, Daisy sabi niya, uh, analysis, may analysis lang yan pero totoo so ha. The uh, what was done by Sara Duterte is to tell the truth. Ulitin ko, sa gitna ng tao na hindi buang at taong buang, mas nagsasabi ng totoo yung buang. Kumpara sa taong hindi buang at marunong mag-isip, magtago kung ano sasabihin at kung anong hindi sasabihin. Kaya hanggang dyan na muna tayo sa sunod talakay natin ang mga kasalanan ni Ferdinand Marcos Sr. na bakit hindi siya karapat-dapat na dipinsahan para sabihin na kung ihukay man ni Sara Duterte ang kanyang bangkay na itapos sa West Philippine Sea, si, hindi sapat na kabayaran yon sa mga kasalanang ginawa niya. Nakalimutan siguro ng lahat. Marami nagagalit kay Sara Duterte sa ganoon. Nakalimutan siguro ng lahat. Noong ipapalibing ni Duterte, Digong Duterte, sa libingan ng bayani, si Apo Lakay. Ang dami-daming oposisyon, lalo na mga senador ng mga liberal, ang nagsasigaw, nagsisigaw, ihukayin namin yan. Hindi pwede matanggap yan sa libingan ng mga bayani. Ganun po. Ano ba yung libingan ng bayani? Binastos mo ni Duterte yan. Sa paglagay ng isang pinakatraidor sa bayan na walang iba kundi si Ferdinand Marcos Sr. Binastos ang libingan ng bayani. Alam mo nagsalita salita kalagay sa gate ng libingan ng bayani? sinasabi doon ay I, I did I do not know the dignity of his birth but I know the glory of his death. Glorious ba pagkamatay ni Marcos, Senior? Hindi. Nakaw dito, nakaw roon eh. Patay dito, patay roon. So paano maging glorious yan? Ano karapatan ninyo na magsigaw-sigaw? Sa totoo lang, mga mga Marcos family, kulang pa yan sa pambayad sa utang ninyo sa Pilipino kung hindi dahil kay tatay ninyo, kay lulo ninyo, kung hindi dahil kay tatay nyo, hindi sana ganito na ng Pilipinas sa ngayon. Hindi sana nagkakamarsyalo. Mataas sana ang uri ng pagkadisente ng mga tao. Ang pinakahuling disenteng presidente na nakita ko, maliban sa bandang huli, ito si Diosdado Makapagal Senior. Hindi siya nangampanya ng todo, hindi siya nandaya kaya sa tinalo ni Marcos na si Ferdinand Marcos. Kaya ulitin ko lang, hindi po sapat na kabayaran na kahit hukayin man ilang beses at itapon sa West Philippines ilang beses, hindi po makabayad sa kasalanang ginawa ni Marcos Sr. sa Pilipinas. Para naman, mademonstrate ko sa inyo, ito, ang desisyon ng Supreme Court, sa kaso na pag-co-forfeit, uh, pagbibigay, paggagawad nitong uh, Swiss Bank na deposit na $628 million. Nakalagay dito yung kinikita lamang wala pang 2 million ang kabuoang kinita ni Marcos Sr. at saka ni Imelda mula nung naging congressman siya sa Pilipinas hanggat sa naging presidente siya. So, paano mangyari na yung $628 million ay mapag-ari niya? Yan ang mismo pruwiba niya, napakalaking pagnanakaw. Sa peso, wala pang dalawang milyon ang kinikita sa sweldo ni Ferdinand Sr. at saka ni Emilda, Emilda Marcos. So, saan ang galing yung mga yun? Oh, inangkin pa niyong paway. Ayun, buti na lang. Natalo kayo yan at sinabi ng Supreme Court na ang paway ay pag-aari ng Pilipinas, hindi pag-aari ni Marcos. Ang dami-dami niyong -dami ninakaw. Sa totoo lang. Anong rason ninyo? Sige nga. Sa kabuuan po, umabot po ng 170, sa 172 billion pesos pa lang ang nabawi ng Pilipinas. Mula sa mga Marcos. Yung iba natalo ng kaso ng Pilipinas dahil ebinenta yung mga natapon na wala yung mga original na dokumento. Nang suspect sa ko ay ebinenta ni Andres Bautista nung siya ang hepe o chairman ng PCGG. Kasi nung naging chairman siya ng PCGG, natagpuan ng kanyang misis ah, na si Patricia. Ang dami ng bank accounts niya at ang dami ng mga titulo niya ang bank account sa na kapangalan sa Luzon Development Bank. Yung pala, bigay pala yung kinita niya pala yun sa mga pagbebenta ng mga ebidensya laban sa mga Marcos. Kita mo yan. Ay, kabuang. Ang sa akin ang puntos nito, wala akong kinakampihan. Si Sara Duterte, sigurado ako nagnakaw siya sa kanyang confidential fund. Sigurado din ako na si Digong Duterte, ay gumastos na malaki sa kanyang confidential fund para ipambigay sa mga killer. Sigurado yan. Pero mas siguro ako sa katotohanan na mas malaking bahagi ng confidential fund niya. Magkano confidential fund ni Duterte? Mas malaking bagay yan. Bahagi niyan ay binulsa niya. Kaya hanggang kayo sa totoo lang mag-away Marcos sa Duterte, may panlaban ang mga Duterte kasi marami silang itinagong pera. Sa panahon dito, 38, million, 4 billion kada taon. So, time 6. 6 years siya nagsilbi. Eh. 24 billion ang pinap niya. Sa totoo lang, kung kinwento ko, inestimate ko, nagagasto siya pang reward money, hindi pa aabot ng ano, isang billion. O isang billion na sabihin mo. So, may tinago pa siya na 4 times 6, 23 minus 1 billion. Sabihin natin, 20 billion lang tinago niya. Ang dami-dami noon panlaban sa eleksyon. Tingnan niyo kayong eleksyon, lalabas at lalabas mga yan. Kaya sa totoo lang tayo mga Pilipino sa oposisyon, wala tayong mapuntahan. Wala tayong mapagpilihan kung sino kampihan natin. Bagkos, ang pinaka-safe nyo ay wala kayong kampihan kay Chino BBM man o didisman, man o Romualdis man. Mas maganda pa po, ibuto nyo lahat ng bago ngayong darating na halalan sa May 12, 2025. O, ganun na lang muna tayo ha. So, Cristita Pilorada, si Duterte ang pasimuno sa lahat. Sana maka, makasuhan siya at makulong. Matuloy-tuloy na yon. Wala nang problema yun. Matutuloy na yung kaso doon. Mga sakim gahaman ng Marcos at mali naman sa atin masama ang mga ba, na ang mga bakit binuto pa ninyo? O yon, sino bisisihin? O Rosel Sita, idol. Josefina, Celestina Garfield, 60K lang engineer ang kita ni Senior per year noong nag-umpisa. Ay, nako. Kinuwinta nga na si Supreme Court eh. Mas taas pa yung 2 million eh. Bago sila umalis 1986. Mas taas na yung 2 million ang kinita nila. So, saan napunta? Saan ang galing pala? Saan ang galing itong mga malaking pera? Tapos, nagkakaroon ka pa ng estate tax. 203 billion. Si Fernando Lazaro, lumalabas sa mga sinasabi mo ay kampi ka kay Inday Sara. Anong pinupi-kampi? Sino kinakampihan ko? Pareho lang sila niya magnanakaw. Luwibing ko kaya mo, wala kang, walang si BBM kasi may alas si Sara. Ang smartmatic. Pareho sila smartmatic na nalo Fernando Lazaro. Tandaan mo yan, yung BBM mo, nandaya yan. Pariho lang sila ni Sara, nandaya sa smartmatic. Josefina Celestino Garfield, si Marcos Sr. na hindi dapat libing sa libingan ng bayani. Baka bastusan yan ang nilibing sa libingan ng bayani si Marcos Sr. Pinakatraidor sa buong bansa, sa buong Pilipinas. Tatalo lang siya ni Suharto. Si Suharto naman, ang dami, isang milyong Indonesia ng pinatay. At kumita sa namatindi. Alam mo si, o oh, tapating ko na kayo mga makabibim, si Marcos Sr. po, ang lahat ng mga ayuda na binigay ng Amerika pambili ng armas, pambili ng kung ano-ano, ay denibert niya, binulsa niya. Ganun lang ho, kasimple yan. Kasandra D.C.C., lahat nag-react. Kahit anong mga gusto mong pahukay kay Apolakay, puro plastic. Mga yung mga nag-react yan, puro plastik yan. Sa totoo lang, pulo karpyo. Uh, paisa sa paisa. Isa muna, engineer, huwag sabay-sabay. O sige, tama man. Romel Bengson para sa tunay na pagbabago iboto na natin ang mga bago. Tapos si Tapo ng mga trapo o oh, Cristita Pilarda. Salamat at Tony Kausing sa pag-shout sa pangalan ko. Mabuhay ka. Salamat din po kay uh, Cristita Pilarda. Uh, Pilarada. Marlon Aparici, Hobita Carokan, watching from England. Romel Bengson, pray po namin mananalo ang depensa mo sa Comelec. Salamat po. So Christopher Talabukon, Cristita Pilarada, Cassandra Daisy, Orlan Sabay, Felix Alar, Sr., Domingo N. Baseron Sr., tapos si Christopher, nabasa ko na, Robert Kurob, Kurab, ah, tapos uh, sino pa? So anyway, nabasa ko na lahat, so inasyatag ko na lahat. Sa akin lang ay limor na zout si Tuazon ito, si Romel Tuazon. So Nico Cedera, tama lang pala natanggal natanggalan ng kanang license kay ako sa mo puro na ang may akusasyon niya may, may may ebidensya na yan ano ni ko si wag ka na makinig sa akin kung magagalit ka hindi ko kailangan ng boto mo ay Rodolfo bakit mo depensahan si Marcos at saka si Duterte sige nga anong ano meron ka ebidensya wala sa ng Supreme Court ilang beses na mga desisyon na sinabi na nagnakaw si BBM at ah, si BBM Senior. Ay, nako. Huwag na nga kayo magano ano mag, uh, plastic dyan. Okay, hanggang lang muna. Pasensya na. Eh, hindi ako nagagalit. Ano lang yan? Pasensya na, Nico Sidira. Hindi ako, ako ako nagagalit. Ano lang yan? Sa akin lang, wala naman problema. Hindi mo ko iboto. Iboto mo ako. Walang problema yan. Ang na, ulitin ko lang, natanggal ang lisensya ko sa pagka-abogado dahil na ipablis ko lang sa Facebook ang reklamo ko na plunder laban kay Ferdinand Hernandez na congressman namin. Ha? Laban sa kanyang kapatid na nagnakaw ng overpricing sa sa kontrata sa DSWD. 226 million ang nakaw. Anong probeba ko, Nico Sidero? Resibo mismo ng nagnakaw. Sa resibo ng nagnakaw na store, Takrong Pitmat, nilagay ganito kalaki, 515 pesos at 40 centavos ang kada pakete pagbenta sa DSWD. Pero sa resibo na binigay sa akin, nung binili ko, ganong goods din, 270 pesos and 50 centavos lang plus 48 pesos na natuyo. E di 318 pesos lang, 200 pesos ang overprice. Oh, yan. Declare, kung talaga yan, documented yan. Kaya huwag mo ako sabihin na kung ano, yan ang pagkadahilan ni disbarko hindi ko palang na-publish ko lang sa Facebook na hindi ko pala isampak sa ombudsman. Pero sinampa ko na sa ombudsman at nag-aksyon na rin ang ombudsman. At inibistigahan na ngayon ng ombudsman yan sa pamamagitan ng field investigators. Okay? Ang ganyan lang. Yan po ang aking sakripisyo para sa bayan. Para ma maibalik ang pera ng bayan na ninakaw nila. Salamat po. At magandang hapon! Bibim! and family. Kasaba si Romualdi.